guys, I got my shrimps here. Binilhan ako ni Ate Cora. This is 1.5 kilo and 1 kilo is 9.99 pounds, so something like 10 pounds. So, lagay ko dito. Tingnan mo. I-half ko yan kasi hindi ko naman siya lutuin lahat-lahat. Ay, meron isa na ano. Yan. Yan. Can't wait. Yan. That's 1.5 kilo, guys. Yan. Yung shrimps ko. Tama lang siya kalaki. Hindi siya prawn, yung mga tiger prawn or something. Ano lang siya. And guys, look what I've got. I got here sapin with ano yan? Parang what do you call that? Latik. Yan. And courtesy of Ate Cora as well. Mga Filipino sa Derby na nagluluto. Ayan. This is for, bakit, no guys, hindi ito para sa akin lahat. Tagdalawa kami nila, ano. This is Ma'am Shijo Vlog, MJ Ward TV, Marie's Edge, and this is mine. Okay? So, ayan. That's sapin. Yan muna yung order ko. And then, I got here, ubi pandesal. That's for Marie's. And this one is pandi coco. Oh my God, guys. Arang sarap ng pandi coco niya. Sa isang box is 10. 2, 4, 6, 8. And kinain ko na yung isa, guys. Ang sarap ng pandi coco. Parang ito na yung palagi kong orderin pandi coco. I-try ko din yung ano nila, Spanish bread. But, pandi coco is the best for me as yung pandesal hindi masyado kasi parang parang may baho na hindi ko alam at saka yung ubi masyadong strong, pero okay lang naman siya paminsan-minsan para hindi talaga pero this pandi coco, guys, oh my God, it's 10 for me. Ayan. So dito ko lang yan lagay, guys, kasi punta dito sila si Marie's Edge and si MGM Ward. Dito sila kakain bukas. And then, prepare ko na din. Ayan, nagpalabas na ako ng bangus. So, ang namin bukas, guys, ang gulo ng fridge ko. Ang namin bukas is yung bangus at saka this one, shrimps. So, ayan, guys. Si Ma'am Shijo hindi makapunta kasi may duty siya. So, padalhan na lang namin siya sa Ayun, guys, pakuluan ko muna siya konti. Tapos, bukas ko na iluto. Hindi ko na lang ilagay siya sa freezer. I-half cook ko na lang siya. Hindi ko alam kung i-dried, ko ba siya, shrimps na luto. Yung lang, lagyan lang ng Sprite, garlic, ginisa sa garlic at something like that, or lagyan ko ng konting sauce. So hindi ko alam kung anong gusto nila, so baka dalawa na lang lutuin ko. I don't know, but hindi ko na kinuha to, guys, kasi nakakapagod isa-isahin ko, so hindi ko na lang kinuha yung niya. Ano ba yan? Yung bungot niya. Bungot, ewan ko anong tawag niyan, basta yan, hindi ko na. Usually kasi, pag nagluluto ako ng shrimps, anuhin ko talaga yan, i-cut ko yan. Tapos kunin ko tong mga ganito-ganito niya. Kaso na, gabi na dito. Parang, ako na, it will take time. Kaya, hindi ko na yan, Yan na lang muna, shrimps. Ayan, guys, nag-defrost na din ako ng squid para bukas. So, ayan. Yan. Para makain namin bukas. So, we got, kami bukas, seafood. So, we got shrimps, we got bangus, and then this one, calamari. I-adobo ko yan, guys. Kasi minsan lang sila magpunta dito si Marie's, kaya ayan.
Ayan guys, na half cook ko na yan siya. Anuhin ko, mainit pa. Anuhin ko na lang yan siya bukas kung anong klase sa pagluto. Anuhin ko yung shrimps. Ayan. Kasi ano na dito alas 8 na ng gabi. So, bukas ko na yan lutuin. Ayan. Yan na.